So alam mo, paano yung sistema na gano'n? Sino bang, sinong nag i sa inyo ng gano'n? Ayun nga po, kasi nga magsisimula yan, syempre, pangaharas nila. You hold nila yung mga parating nyo. So doon mo sila maikilala. So, ayun, a, -a, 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 -a mo yung yung container. So sa aking experience, ito po, si Jojo Bacod po yung nag-ayos ng okay. ano namin, problema namin. I-refer niya po ako sa Davao Group. So, iyon po yung tara system ng panahon na yon. Kasi sila lang ang may control ng ano eh, mga alert eh, command center po eh. So ang naging ang naging impose nitong tara system ay yung grupo nila sino yon yung na-mention mo Jojo Bakod? Yes po yung Davao group po. Yung Davao group. Yes ang ini naging impose nitong tara system. Yes po. Okay, so balikan ko lang yung explanation mo kanina kay Congressman Flores ah. The reason why you've reached out eh, sila bang nag-reach out sa'yo o ikaw ang nag-reach out sa Davao Group? Ako nag-reach out kay Jojo Bacol. Mm -hmm. So, yun po, na mga December po yun eh, puro hold po lahat ng mga container ko. So, dahil nga may connection, hindi ko pa alam yung connection niya sa Davao Group na ayos niya yung uh, mga container ko noon. Pero eventually, pinakilala rin niya ako kila Tita Nani sa Davao Group. yun nga, nagpakilala sila na kailangan mo magbigay sa kanila kundi ma-hold yung mga container mo. O so, ibig sabihin, that's a different transaction. Kumbaga, that's the that's your entry to knowing si Jojo Bacon at saka Dava Group, tama ba? Si yung jo yung yung ginawa kasi yung experience mo base doon sa sinagot mo kay Congressman Flores, nagkaroon ng harassment. Ang harassment meaning yung mga inexpect mo ng mga shipment mo hindi dumating or ginawang mag may stricto, pinagstriktuhan. So that's why you need somebody who's in the inside who more or less has influence and know the people who to tap para malagay doon sa green lane at malabas yung shipment mo. Tama ba? Yes po. Yun. Okay. okay. Itong mga shipment na nailabas mo, ito ba yung ginamit mo rin the same consignee? Uh, tatlo po yung consignee na ginamit ko noon. EMT, RONSS, at Integrity. Tatlong okay. uh, consignee po yun. So, nung, nat nung tapos na yung transaction nyo, yung first, first the transaction nyo, kasi naging success, successful, no? Bakit ka continuous nag nakikipag-deal with the Davao Group? Na-mention mo kasi na Davao Group kasi that's the reason why you're here right now, 'di ba? In yes. Mga kaso, bakit continuous mo pa rin yung pakikipag-ugnayan sa kanila? Mayroon ka pa bang mga shipment na inexpect mong pumasok na baka yes. Ah, uh, yes po. Kasi nandito na po yung trabaho ko eh. Nandoon po sa linyahan na yun eh. So dahil uh, na na ako sa kanila, So mas madali kung mailalabas yung container ko. Mr. Chair, with you in the place, yes, uh, yes. Gusto ko maintindihan, Mr. Chair. Sino yun 'yung pinabanggit mong Jojo? Saka 'yung tita, paki mo nga sa amin uli. Pangalawa, bakit ka nag-rates out the double double group? nag smuggle ka ba? 'Yun ang tanong ko, bakit? Ibig sabihin, kung talagang legal ang pinapasok mo, 'di ba? Bakit ka nag-rates out double group? Uh, kasi po, tama po yun sinasabi nyo. Uh, mga mis misdeclared siya, under-declared po. Uh, katulad nga po ng sinabi ko, kung... Kasi dadaan... sabihin, meron kang mis-declared, correct? Yes po. Kaya nag out ka sa double group. Yes po. Tama, o tanong ha, ikaw ba nagpapasok ka ng mga ukay-ukay, ng mga damit, na second hand? Opo. Papasok ka, di ba? O, major kaskolan, bawal yan? Yes, sir. Bawal yan, di ba? Yes, Your Honor. Pero nakakapasok. Yes, sir, Honor. Anong ginagawa nyo? Uh, uh, Anong ginagawa nyo? Actually, Honor, uh, Your Honor, we apprehend these shipments, but uh, there are so many ways, Your Honor, of hiding this. Ang daming Yes, Your Honor. Ang daming ukay-ukay dito sa Metro Manila. Bawal ipasok 'yan. Merong Very true, Your Merong Tindi lang. Merong uh, directive ang HWHO sapagkat health hazard 'yan. Very true, Your Honor. ano itong tanong ko ha? Yes, Bakit nakakapasok sa customs 'yan? Ah, yes, pagkatapos mo sagutin yan, yes, sir. I want the attorney from customs to, to answer me on that. Sir, actually, the... Okay, okay, that's coming in. It okay comes... lang ang puso ko. Yes, sir. Comes Malakas from... ang puso ko. Yes, sir. Sir, it comes from many ports. It's not, it's not only the ports in Manila, but also ports in Mindanao and the Visayas. Uh, salamat. Salamat. You've been honest with me. Ang tanong ko ganito, uh, within the audience of Congressman Sia, bakit nakakapasok yung ganong illegal? Bakit? bakit hindi nyo nakikita bakit nakatakip ang mga mata ng customs official uh, first of all your honor uh, okay okay can be declared as uh, bed sheets used bed sheets uh, used shoes what is uh, what is prohibited your honor is used clothing major kusog so and it, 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 that can be declared But you know for a fact that they are not new. Yes, Your Honor. But if you most... go to every store that has okay okay, you know for a fact that there are no bed sheets there. There is nothing new. What yes. I'm saying right now is this. Ito ah, oh binangkit na ni Mark Taguba, nagmumami na siya. Mumami siya kasi tinanong kanina ni ni, uh, ni sino yun? na kung ano ang laman. nung container eh, di ba? Sinabi mo kanina, Mark, na ito ay mga ano sabi mo kanina? general merchandise. General merchandise. Ngayon, inamin mo na nagpapasok ka ng mga ukay-ukay. Correct. Yes po. Okay, ilang container ang pinapasok mo ukay-ukay? Alam ayun uh, po, hindi ko po alam kung uh... Pwede nilang ipasok yan kahit sa ang container doon. Right. Sinong nagbubukas ng container? Meron po. niyang customs police, correct? Yes po. Merong official ng customs yan, correct? Yes po. Ayan. Nakikita yan. Binubuksan yan. Di ba? Pero yung... Kaya ka nag-reach out sa Davao Group sapagkat alam mo na pag binuksan yan, ipagbabawal niya ilabas, correct? Yes po. Oh, nag-raise out kasi double group ah para hindi na buksan ang mga container na yan. O kung buksan man yan, ha, ah, pikit ang mga mata na nagbukas. Tama ako? Yes po, Your Honor. Yun. Go ahead, uh, Congressman Sia. Thank you, um, Mr. Chair. Uh, may tubig po dyan, Manong Benny. May tubig po dyan. Okay. Hey. Yes, uh, balikan ko lang yung tanong ko kanina kasi gusto ko lang maka-compartmentalize yung issue. Ha. Ah. sabihin, meron ng uh, transaction dito with a double group and dito yung hindi ito connected. Okay, man, see ya. Gusto ng chocolate? Ito meron akong patchy, oh. Hindi smuggled to, ha? Ah. Gusto ko lang para maintindihan po natin, Mr. Chair yung reason kung bakit nag out ka sa Davao kasi dalawang sa nakikita ko dalawa kasing sitwasyon tong nangyayari, di ba? Na-establish mo kanina yung reason kung bakit nag-reach out ka. So mayroon ka nang hindi lang hindi lang sa hindi ka maharas, pero ka pa ring protection, di ba? Kasi na-enroll ka na doon eh, sa Davao group, no? Pero hindi siya connected doon sa rason kung bakit ka naka kulay orange ngayon. Doon ako interesado ko doon sa the reason why you were put behind bars. Kasi ang sinabi mo, ay uh, parang hindi ka maharas. At the same time, maybe, uh, inclusive of that arrangement, is for your uh, protection in the, ano, uh, in your your business, the protection of your business and customs. Tama ho ba? Yes po yun. Okay, now, yung reason kung bakit ho kayo nandito sa quadcom na ito, dahil yung connection mo with the case that you have, you've already been convicted of the crime, no? Sinabi nyo. Sino'ng nag-approach sa iyo when, in, when the, in this particular transaction? Kayo ba ang pumunta sa double group na may shipment? O oh, kasi kaninong una kan tinanong ni Kong Jinky uh, na actually na naawa nga, ramyan naawa sa iyo. Kasi ang sabi mo, akala sa ng tao ikaw yung smuggler ng drugs. Ang pagkakaintindi ko is hindi ikaw, sabi mo hindi ako drug lord. Ibig sabihin hindi ako nag Ibig sabihin yung pumasok na shipment ay hindi mo, hindi sa'yo. Tama ba? Yes po, yun. Okay. Ngayon, yung shipment na ito, containing this shabu, paano ka napunta dito? Ikaw bang nag-approach sa kanila o paano kanin, o sila ang nag-approach sa'yo? Uh, eh, Actually, si ko muna po, Your Honor, kung okay Kasi tapo Group din, the same group. Tama ba? Davao Group yung na-mention mo. You've mentioned the name of Manscarpio and Congressman Pulong Uh, okay. sila po yung nag-mention. Okay, minention. so what what did yung yung mismong itong contract arrangement na ito, uh, transaction na to. Kasi ang dami naman namang nasa tracking business, 'di ba? Marami kayo sa tracking business, 'di ba? Okay. Maraming ding mga consignees, I'm sure. Sabi nga ang tanong mo nga, ang sagot mo nga kay Congressman Flores is maraming consignee diyan, 'di ba? Tama ba? Opo. Oh. So what made you so special na parang ikaw yung napunta dito? I'm hindi lang special namalas kung bakit ikaw uh, paano dahil ba masyado kang kalapit nila or talag or ikaw ang nag approach sa kanila for this particular uh aray, ano yun, dot, transaction kasi kung ikaw ang nag approach sa kanila it would appear to me na ikaw na so paano can you can you explain to us kung uh, pwede ko bang anahin muna yung sa bakit ako na-convict. Yes. Uh, Kasi, unang-una, uh, explain ko lang sa... And explain mo na lang sa akin yung pano itong, itong kaso na ito, na is nasama ka sa ups. among all the many tracking businesses involved within customs, doing business in customs, legitimate business. I'm sure your business was used to be legitimate, di ba? I'm sure your business was legitimate when you're doing business with customs, di ba? So how come Among all the tracking businesses, among all the consignees who've been accredited by customs, it's you and EMT were involved in that particular shipment which uh, si apparently came out to be drugs. Simula ko po muna doon kay uh, Kenneth dong. So ito po siya po yung nag-inquire nitong shipment na to eh, tong MCLU6001881. So tinanong niya sa akin regular shipment lang naman ito eh. Pero doon nga no, na sa Senate hearing nalaman ko na yung kimanili meron siyang mga items doon na tinanggal do sa packing list. Nando doon po yung metal cylinder. So, nung papunta po kay Kenneth dong, ang binigay niya sa akin yung packing list. Wala pong nakalagay na metal cylinder doon. Wala rin po, ang nakalagay lang doon mga general na merchandise lang. So, tinrate ko siya na isang normal na shipment. So, ako sa proseso na normal do. So, DJ, ano mo nga to? Paano ba itong ganyan? So, i-refer ko siya sa broker ko sa normal na proseso. Wala po talaga kaming alam kung may shabu yan o ano. Wala po talaga kaming kinalaman. So, sabi ko nga, may 15 pa lang nagsasubmit na ng manifest yung barko 24 hours bago siya mag-arrive sa magano sa port KBOC. So doon pa lang, kung mayroon silang hinala na ito, maling shipment ito, dapat uh, sabihin natin, dapat mas mataas yung tax nito o baka may mga kontrabando ito. Pwede na nilang i-alert doon eh. So green lane ito, pero hindi pa namin nailabas agad kasi hindi siya rush eh. Hindi naman kinasabing sa akin ni Kenneth na, oh ilabas mo na yung... Si Kenneth, anong, anong ano ni Kenneth? Uh, customs uh, broker ba siya? Hindi, eh, client ko po siya. Sorry, a client po. Opo, okay. siya po yung nag-inquire nung sa shipment na to. Okay, siya. Okay. Okay. Mark, ito bang, ikaw ba, nag i ka rin ng bigas? Hindi po. Hindi? Hindi po. Ano lang, okay-okay lang, saka ano pang ini smuggle mo? Drugs. Pagka, para maintindihan niyo po, pagka sinabi mong general merchandise, mm. smuggle na yon. Ayun, oo. Oh. So, ibig sabihin, pag oh. general merchandise, smuggle na yan. Opo. Ano nakalagay dyan? General Merchandise. Kasi po, ang, para malaman niyo po yung uh, proseso nito, ang isang container po, marami pong may-ari niyan. So, isipin niyo po yung trabaho ng uh, FedEx, kunwari. So, itong si Hongfei, siya yung uh, exporter sa China. Etong si Hongfei dito sa Valenzuela, kung nahuli yung drugs, siya yung importer. Si EMT, talagang wala siyang kinalaman dito sa uh, Transaction na ito. Talagang royalty fee lang siya. So, lahat ng mga Chinese na gustong magparating ng mga, ano nila, mga products nila, consolidate yan sa isang container. Yan po ay smuggled na yan. Kasi hindi naman dinedeclare lahat eh. Kung dinedeclare mo yan lahat, napakahabang listahan po niyan. So, yun po yung general merchandise. Yun Go ahead, Masia. Thank you. Uh, so you were saying about Kenneth Dong. So you were like a mo siya. So is it safe to assume that this Kenneth Dong knows the shipment? Kaya pumunta siya sa iyo to avail of your services. Tama ho ba? Opo. Uh, okay, pakipaliwan. no, so gusto kong malaman kung paano ka napunta dito. Ayun po, nag-inquire po siya. Uh, ko siya na regular shipment dahil wala namang... Uh, kontrabando o kahit ano man dun sa kanyang ano sa kanyang pinadalang packing list so parang normal lang wala wala ang ano hindi ko pinag-isipan ng masama so sabi ko nga po may 15 pa lang nagkaroon ng manifest matagal po yan na release uh, Parang para kada araw nagbayad ng OLRS nagbayad ng ganito ibig hindi siya dinadali ibig sabihin ilang hindi siya naka hindi siya nakalabas agad-agad hindi po pero naka green lane po siya naka Green Lane. Opo. Okay. Anytime po doon, kung talagang merong uh, balak silang anuhin yun, pwede ilang, i -redrate. Ilang weeks ba bago na ilabas ninyo itong shipment na to? Yung kay Kenneth Dong na yung pala meron lamang droga. Ilang weeks o ilang months? Hindi ako Despite naka... the fact na naka-Green Lane siya. Ano eh, alam ko po kasi na baba na siya May 17 pa lang. Nasa port na siya. Okay. So, na-deliver siya May 24 na so mga one week mga one week po so yung regular yung regular na <laughs> ano uh, process processing for the green lane ang green lane po kung mamadaliin siya mga dalawa tatlong oras mailalabas mo na yung container oh sige okay so si so may 15 may sabi mo may mga fees na processing fees tapos hindi pa nailabas uh, may manifest na sa barko ibig sabihin na, nandiyan na siya okay hindi pa lang siya parating na siya sa port okay so uh -huh. doon pa lang ginagawa yon para si BOC kung tingin niyang may problema, pwede na niyang i-red Pwede na niyang i-alert. So, maski si BOC, wala siya na ikitang kahit mga anumalya doon sa... Pero hindi shipping. niyo alam kung sino talaga yung may-ari ng shipment na to. Hindi po. Hindi niyo alam? Hindi po. So, ika yung naghanap ng consignee, tama ba? Yun ba yung pagkaintindi ko? Opo. Uh, okay. So, nag-inquire siya sa akin. Siyempre, tatanungin din niya dahil nga po si Hongfei, hindi naman po siya accredited dito. Okay. Kailangan niya ng consignee for hire. So, so yung pay, yan, may, yan, yan ang tunay na may-ari? Opo. Yung shipment na Based dun sa, opo, kasi, uh, para malaman niyo rin po, yung proseso dun naman sa China, <laughs> pagka mag-export -e siya, siya kasi naglo-load ng mga gamit eh. So, pupunta siya sa container depot ng uh, shipping lines, siya mag-aasikaso nun, dadali niya sa warehouse, siya yung maglo-load, siya yung mag stuff ng mga okay. gamit. Now, I'll ask you, kasi yung... Eh, very important sa akin, Mr. Chair, yung timeline eh. Kasi I think the reason why you approach the Davao Group, it's because for you, one week is too long for a green lane shipment. Tama ba? Yes po. Okay. So, nung within one week, ito yung rason kung bakit mo in-approach ang Davao Group. Tama ba? Para, hindi, para malabas ba? Gusto ko lang namin maintindihan. Hindi po. Itong particular na shipment na ito, kaya naman siya na, na ng... Dahil hindi po siya rush eh. Okay. Ang container, ang truck ko lang po noon, walo lang po eh. So, kung hindi naman siya rush, hindi gagamitin ko siya sa ibang kliyente ko na nag-rush ng shipment. Yun na lang ilalabas ko muna. Kaya nga, gusto ko lang kasi malamang intindihan, no? Sabi ko nga, gusto kong tayihin yung scenario no? sa case mo ngayon. Ang sinabi mo, kaya nga, given na yon nag-enroll ka, etc., nag-ano ka, ba? Diba? And then later on, you did not know that the shipment kasi nakapasok ka na sa si kanya sa kanila eh. That's the first scenario that happened and it, the transaction there was successful according to you, know, So here we are now. Di ba? So pumunta ka seeking uh, the, the, assistance of the same group for this shipment to be released. Tama ba? Opo, lahat po ng shipment. Lahat ng shipment. In the particular shipment, itong may may uh, laman na shabu. Opo. Tama, tama ba? Pero, yun nga po, sinasabi ko po, hindi ko po alam yung tungkol dyan sa shabu na yan. Uh -huh. So, ang alam ko lang po is general merchandise yan. So, okay. pag noong uh, 24 na i-deliver namin, nagkaroon ng raid sa Valitzuela, 26, kung pa lang po nalaman na meron pa lang metal cylinder. Okay. So, I'll go, I'll, I'll go to Mr. Jimmy Guban. Mr. Jimmy Guban, is this the same shipment na sinasabi na pag-aari? Nung Davao Group o pag-aari ni, uh, di, tama ba? Your Honor, sila ho ang nagpo-protecta. Ah, okay. So, Your Honor, kasi nadagdagan ko lang yung kay uh, Mr. Mark Taguban. Yes, please. Sa port of origin po, doon sa port of loading, may mga consolidator. Well, I will tell you frankly, that is the job of Michael Young. He is one Yang... among the biggest consolidator sa China. Wait lang, the same Michael Young that... Uh, was shown in the matrix of PDA. Yes, Your Honor. Okay. Uh, if I may, if I may, Congresswoman John. Yes, please. Yes, no? please. Uh, Jimmy, kasi medyo seryoso yung aligasyon na yan, no? Yes, sir. Anong basihan natin para sabihin mo na si Michael Yang ang consolidator? Para yes. lang sa kaalaman namin lahat, kasi yes. may madaling magpangalan eh. Your Honor, I have testified already. One among my disciplines, hmm. according sa ano ko, ay galing yung sa kanila sila ang nag-consolidate sa China. The same also, Your Honors, na mga nawawala na containers. Iwan information po ito, Your Honor, na sila ang nag-consolidate sa China, nawawala sa Port of Manila, hmm. nawawala sa Port ng Taguluan. Sino nagsabi sa iyo na si Michael Yang ang consolidator? Your Honor, may testimony already dahil kaya sa akin, I know, mahangat, I know. Kahit si na testimonya ka iba ngayon. Sabihin mo sa amin, sino? Si Mr. Henry Tan, Your Honor, at saka si... Mr. Abeliera kung bakit nila ako in-invite. So si Mr. Henry Tan ang nagsabi sa iyo na si yes. Michael Yang ang nagko-consolidate? Yes, Your Honor. And who is this Mr. Henry Tan? One among also the uh, financier, uh, importer. Filipino-Chinese? Filipino-Chinese, Your Honor. Uh, Nandyan siya sa customs? Ano? Na, negosyante yun, Your Honor. Negosyante? Anong so, negosyo niya? The same thing, Your Honor. Napaparating din ang mga kargamento before. General Merch Merchandise then? Yes, General Merchandise. So, na niya rin po ng klera. Meron ka bang report na ginawa sa Bureau of Customs uh, sa pagiging Intel operative mo noon na i-red flag yang Henry Tanian? Your Honor, I have submitted reports ng isang malaking bodega sa Giginto, Bulacan. Who owns the bodega? Marami po yan, Your Honor. One among them is the okay. consolidator, galing kay Michael Yang. Yan ah, po sige. yung eh yung Henry Tan, anong report mo sa Co Bureau of Customs about Mr. Henry Tan? Meron ka bang ginawang report? Your, yes, Sir Honor. And uh, what does the report say? The same, Sir Honor, uh, practicing general merchandise. So, mga para sa Mark Tagu ba rin. Yes, Sir Honor. So, kaya nga uh, sinabi mo ba do sa report mo na si Henry Tan ang nagsabi sa iyo na si Michael Yang ang consolidator nitong mga Uh, goods na ito sa, from uh, the port of origin? Yes, Your Honor. That is also included in my affidavit in this quad, Your Honor. Oh, so, okay, sige. Thank you. Uh, Congressman John, please uh, continue. Oh, Mr. Chair, have we invited Henry Tan here? We actually did, but uh, we don't know kung sino uh, yung, uh, where to find this, uh, uh, perhaps Mr. Uh, Major Cascolan would know. Kilala mo ba si Mr. Henry Tan? No, sir. So you have no idea who Henry Tan is? No, sir. So, si Jimmy, alam mo ba saan nang uh, opisina niya? sa okay. nang... Uh, ang Your Honor, ano niya? I like already the former address that I knew. Sabi So, yung dati niyang address that you know, ibinigay mo na sa... Can you check nga, uh, Comsec? Yes, sir. Uh, and uh, ask the assistance of the PNP to locate this Mr. Henry Tan. There's another name he mentioned, Mr. Chair. Sino pa yung isa? Maliban kay Henry Tan, meron ka pa na pangalan eh. Michael Young. Your Honor, si Small Boy Abeliera. Oh, Small Boy Abeliera. Uh, small, oh. I'd like to also, Mr. Chair, direct the Comsec to uh, try to connect, to contact uh, Mr. Abeliera. The, he, the Councilor was here last time. Uh, he attended yes, this uh, hearing. And uh, we will again invite him uh, in the next uh, Quadcom hearing. Sige, uh, please continue. Uh, Thank you. you. Thank you, Mr. Chair. So, uh, balikan ko lang. Ha. alam ko, Parati ito tinatanong sa iyo uh, Mr. Mark Tagubano. no. Balikan ko lang si Mark mamaya, tawag uh, tatanungin kita Mr. Jimmy Guban. Mark, so nag-usap kayo ni ano, ni Kenneth. And then paano napunta yung usapan nyo to a point na nagte na kayo ng certain nani at saka ano, di ba? Parang yun ganun yung ano eh. Can you please um please supply the events and the information kasi gusto kong malaman how And how did you arrive into deciding na kailangan mong i-tap again your Davao connection in order for your shipment to be released as soon as possible time? So after Kenneth Gudong, saan ka pumunta si nung next mo? Hindi po. Uh, lahat po ng shipment talaga, nagbibigay ako sa Davao Group. Okay, so sige. kasama tong shipment na ito. Okay, so ibig sabihin, kasama na yung shipment na yun oh, nagbibigay oh. ka. Okay. May na-mention ka ng mga pangalan kanina. <coughs> Sabi mo, pumunta ka ng Davao, tama ba? Yes po. Nagkaroon ba kayo ng meeting with all of these personalities that you mentioned? Sino yun? Si Nani? Can you, can you, yung yes, mga po. Davao group na sinasabi mo? Si Tita Nani po, mm. si Jack, si Jojo, si Noel, uh, si Big Brother. si Big Small. Brother is yung si Consular, uh, sino yun? Abiliana? Hindi po, si General Kapuyan po yun. Okay, okay. Tapos sa... Uh, si si pa si small yan mm -hmm. tama ba yan po so ito yung so sabi mo ba na para silang labi kumbaga kung sa sa politika sa states may sinet na tawag na special interest groups no na pinup, pinup, na tumutulong sila sa isang bagay para makuha kung ano yung uh, gustong makuha ng kliyente nila. So parang ganun sila, parang pressure group sila para mas mapadali yung transaction mo, and in this case, yung mga releases ng shipments mo, tama? Yes po. Okay. So, saan kayong nag-meeting? Nag ba kayo? Sinabi mo, nag-meeting kayo sa Davao. You were sent to Davao. Did you go to Davao on your own, or was it part of the arrangement? Ayun po. Pinapunta po ako sa Davao. Okay. So, uh, yun nga po, wala naman akong kilala sa Davao. Si Jack po yung nag ano, sa amin nun, sa instruction din ni Tita Nani. Dinala naman ako ni Jack sa isang restaurant. Hindi ko na po maalala sa kami nag-meet. Yun po, naka-meet ko po si Small. Ayan. Nag-usap kami tatlo. Sinabihan nila ako. Ayan, kay, uh, marketo Barkada, ito. Ayan, si Small. Yan ang uh, number one counselor dito. Ganyan. Tapos sinabihan naman ako ni Small noon na kung papasok ka sa amin, kailangan, uh, regular kang mag-remit. Mag Huwag kang papalya. So iba pa yung binibigay. Okay. So iba pa yung binibigay mo na 170? Akala ko ba yun ang enrollment na, iba pa ito. Hindi itong po Yung uh, enrollment po, yung 5 million po yun. O Tap ito nga yung sinasabi mong nag-enroll ka. Opo. Okay, sige, please ano. Tapos meron yung kada weekly. So yung enrollment lang eh para makapasok ka sa kanila. Tapos kada container na i-release mo, magbabayad ka sa kanila 10,000 po yun. Mm -hmm. So binigay mo itong 5 million na enrollment fee. Sabi Opo. mo binigay mo kay uh, Councilor, uh, tama ba yun? Small? Tama, no? Yes, please. Uh, yes, please. Uh, napanggit mo nung last hearing natin, nung tinanong namin si Small, itinanggi niya eh. Itinanggi yung 5 million, itinanggi nakausap kanya. Itinanggi niya yun eh. Okay. So paano mo ipapaliwanag yun? Your Honor, uh, at ko po, hindi po niya tinanggi na nagkausap kami. Iti ang itinanggi lang niya yung isa. Yung 5 million. Yung 5 million. So, syempre, eh, sa, ano niya yun, eh, storya niya yun. Iba isa storya ko. So, i-deny niya talaga yun. Pero, ang tanging peba ko lang, sabi ko nga, uh, kung ang hinahanap niyo po is nagbigay ba ako parang resibo ba na tinanggap niya yung 5 million parang ganun. Tingin ko wala naman pong gagawa ng ganun eh. So ang tanging po eh bakla. Meron lang... ka record noon sarili mo. Wala resibo yan. Totoo 'yun. Pag nagresibo ka tanga ka na. Pero ang natanong ko, meron kang tinatago na personal na journal diyan na itong Isbol Abillera tumanggap ng 5 million. Meron kang tinatago diyan, di ba? Yung naipakita mo sa amin. Aha, sige po. Okay, okay Mr. Chair. Uh, Mr. Chair, what appears to me, Mr. Chair, Mr. Mark, is, ano, although bata ka nung oras na yun, pero I'm sure, um, meron ka namang uh, idea sa negosyo, di ba? If somebody ask you for a 5 million pesos as an enrollment fee, you wouldn't give it e that easily, no? Without knowing kung ano yung kapalit, di ba? Yes, okay. So, what made you decide na itong 5 million ko ay uh, guaranteed na yung protection at saka yung uh, makuku yung mga request ko ay may, uh, may bibigay sa akin o makukuha ko. What makes you make, what, made, what made you feel safe that your that's an investment eh. Kung ako tatanungin mo I'm not a I'm, an, I'm not a businessman but that's an investment on your part. You've given 5 million enrollment fee in exchange is protection and for all of your shipments to be released as quickly as possible hindi ho tama ho ba yan. so what made you decide to go to davao despite the fact na ilang ilang basis kayo nagmeet ni nani at saka ano uh, ba balikan ko lang po dun sa okay so so kay na nani pala okay Uh, weekly po talaga nagre-remit ako sa kanya. So sabi ko po, saka nagre-remit kayo? Eh? Minsan, minsan po sa kanya mismo. Sinong kanya? kanya? Tita tanani po. Okay. So minsan po tatawagan niya ako nandoon dito ako sa baba sa, sa tapat na lang opisina ko 'yun. O minsan naman po pupuntahin niya ako sa isang lugar doon kami mag-meet. So weekly po 'yun. Kada mm. container po na napaparating ko. Doon naman po sa ano yung naging insurance ko po. Ang totoo po niyan, tama po kayo, parang sugal po 'yun. Pero ang naging basihan ko na lang po ay si Jojo Bacod kasi taga sa amin po siya eh. Kilala mm -hmm. ko po siya noon pa. So, Shin, okay, si Jojo Bacod, uh, kasama ba sa Dovo group? Well, I assume kasi siya nag-ano sa sa kanila eh. Nag-refer sa kanila eh. Okay. So, Mr. "Chair, I'd like to make a motion to invite Tita Nani and Jojo uh, in this uh, in the hearing." With the indulgence yeah, please, of yeah. Uh, yeah, yeah, sure. Congressman yes, Nadiong, yes. What is the motion that we invite uh, a certain Tita Nani and Jojo in the next hearing? So uh, there is a motion to invite uh, a certain Tita Nani and a certain Jojo in the next scheduled quadcom hearing. Julie seconded. Are there any objections? Hearing none. The motion is approved. Come so, check, yeah. uh, please. Uh, Invite uh, the, two, the two personalities mentioned. Proceed. Yes, please help me understand, Marka. Ah. Uh, gusto ko lang talang, um yung, yung, yung the whole transaction that happened. I want to know. Earlier, you responded that you've been paying 170000 to Titanani, ba? Hindi po. Uh, I'm uh, sorry, to, to the customs yung system. That's it. Yung hundred seventy po yun, may break po yun. Yes, okay. So may doon, meron din customs duties, meron shipping line. So this is this is already exclusive of the five million enrollment fee. Okay, bukod pa yon. Okay. Okay. So hindi yun guarantee na dahil nagbabayad ka ng 170,000, seventy thousand, ay enrolled ka na. Tama. Uh, okay. Enrolled ka na meaning nakapasok ka na dun sa o, grupo o, o, o. na mag magproteksa sa tayo, sao, ba? Diba? Tama. Yes, po, okay. okay. So when you were asked to pay for the 5 billion, ibig sabihin this is another layer of protection naman. Tama ba? Hindi po yung 5 billion po ngayon. Ano 'yun eh? Pagpasok mo pa lang sa sala. exactly. Okay. Yeah. Okay. Kasi ang gusto kong tanungin is why do you why do you have to pay for another 5 million when you were already dealing with the same persons? You were already you were already helped by kasi di ba sabi ko kanina, the reason why na nagtiwala ka kasi lahat ng mga transactions mo before nakar na napalabas na 'di ba ah, okay ka. so now dahil malaki yung tiwala mo ang tanong ko is you were already making dealing with the same persons titanani, et cetera, ganito so my question is why do you have to pay for another 5 million pesos over and above those uh, amounts that you're paying these people kung meron na kayong uh, engagement early on gusto ko lang maintindihan ha? help me understand ha? kasi parang ang pa, um, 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 impression sa akin uh Mr. Chair a uh, pardon my ignorance ha? gusto ko lang talaga malaman uh, it's going to be another layer of protection if you ask me because you need to pay up a, a additional 5 million insurance policy di ba, ganun yung labas niya sa akin eh yes gusto mo uh, gusto ko maintindi mo daw sa akin Mark yung 5 million po, isang beses lang po ako nagbigay sa kanila. Okay. Yung pumunta po ako ng Davao. Ano lang yun? Kumbaga, walang container na involved doon. Ano ah, lang yun? Kumbaga, eh, para makapasok ka lang sa okay, kanila. Okay, now I understand. Okay. So, ibig sabihin, kailangan talaga nila for your protection. Opo. Okay. So, yun ang, ganun, ganun yung pagka -ano ko. So, ngayon, ang tanong ko ngayon, you've mentioned big names, di ba? Parang ang na-mention mo is, isa sa nagtiwala ka sa mga taong to nagbigay ka ng 5 million because may nami-mention sila ng mga pangalan tulad ni yung si Man Scarpio, Attorney Man Scarpio, Congressman uh, Pulong Duterte. What made you at least uh, convinced na talagang uh, isang grupo ito at ito sila nani, ito sila sino pa yung mga na-mention mo ng mga pangalan ay talagang uh, magagamit nila if ever no? Presumed no na the allegation is magagamit yung kanilang influence so what made you convince na itong Davao group ay talagang sila yung nabumuo nito uh, yun nga po uh, yung mga container ko nga po na na green lane po lahat ah uh, ang totoo po niyan kung tutuusin nabanggit ko lang talaga sila sa congressional hearing nung uh, last time eh mm -hmm. uh, yun, yun nga po yun, dahil in yun po yung pakiramdam ko na kung bakit nag ganoon kamalas-malasan itong buhay ko. Hindi ko po talaga balak na sabihin yung mga pangalan nila ng mga panahon na 'yon. Marami pong congressman noon na marami nagtatanong talagang hindi ko po ako ha handa. So bigla akong nabanggit 'yun. At 'yun nga, ako talaga wala naman akong pakialam kung sino nabanggit man. Nabanggit mo kasi sinasabi sa Opo. I mean, sinasabi nung mga ka-ano mo. Opo, yun po. Gusto ano kong mo. saklaruhin na wala naman po talaga akong pakialam kung sino man talaga yung nasa tuktok niya na nagmamaniobra sa Bureau of Customs eh. Kung sino pa yan. At ang nagsasabi naman yan, sila. Nakita niya naman yung mga text messages. So wala rin naman akong dilag para sirain siraan itong mga taong ito, ito okay. sila, Paulo Duterte, Manscarpio. Na, hindi, uh, naniniwala naman ako sa iyo. Kasi ang ako naniniwala ko sa iyo na ang gusto mo lang, punto de vista mo is ma, mapaganda yung negosyo mo. And I, I, I believe yung dad. Uh, ganito lang, um, gusto ko lang tanungin, yung may na mention ka na Chinese name na from the from the origin um, ano yun? from the place of origin ng itong shipment na to. Anong may ano yung consignee? kasi hindi siya accredited dito. Yun po yung Hongfei. Yun po yung Hongfei uh, export import ako ba. How is this connected with Michael Yang? Because I mentioned somewhere The name Michael Young. I, I, I'm sorry. I, I've heard about Michael Young. Was it you, Jimmy Guban, or Mr. Mark? Yata okay, okay, okay. Gusto ko lang maintindihan. So, itong mga ano, itong company nito sa, sa China wala silang accredited. So they need a partner here, local consignor. Tamang ba? Yeah po. Po okay. Po How many times uh, has this company in China been sending shipments to the Philippines and needed more uh, local consignees? Would you know? Uh, base po doon sa nakita kong investigasyon doon sa Senate, kasi may logbook sila eh. Uh -huh. Marami din silang iba pang mga broker consignee yeah. okay. na ginagamit. Okay. So, uh, wala na po akong personal knowledge okay. kung ilan. I think, Mr. Chair, this is very important, no? Kasi if what uh, Mark Taguba is saying, uh, is telling us is true, na itong, uh, ano yun, pakiulat nga, yung company na yon yung Chinese hong company. Hongfei. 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 Now, if this is true, kasi sa kanila galing yung shipment, eh, ba? Diba? Tapos so, kumuha lang si Mark ng local consignee kasi hindi nga sila accredited sa customs. So, they cannot actually do business here in the country. They cannot export. So, somebody has to claim ownership over these shipments. If that is true, then I believe we need to go back to how many times uh, have the, has this company been sending shipments? And what are the consignees? Kasi baka baka naman up to now hindi natin alam baka pumapasok pa itong mga ito 'di ba itong company na ito so may may request mas may Mr. Chia, I, I believe uh, we have our partner here at the Bureau of Customs maybe we can request for that uh, data no para po malaman namin kung paano yung shipment na ano kasi i'm sure you all ha also have a data with uh you know kung ano yung local consignee yung shipment place of origin yung shipment nitong kumpanya na to at saka yung mga consignees na nag-claim ng ownership, no? Doon sa mga shipment na Maybe we can, so, that can that can help us, ma, probably, Mr. Chair. So, uh, uh, attorney yes. Buko, uh, can, can we, you provide the yes? committee data on uh, Hongfei, no? Hongfei, Hongfei ba yan? Hongfei, okay. yung Mr. Okay. Richard Chen. Yes, po, your honor. Uh, so, yes. yung uh, owner ng uh, Hongfei is Mr. Richard Chen or in Chinese name niya is Chen Julong. Tama, no? Yes, po, your honor. Okay. So I'm sure uh, he has a lot of uh, importations in the past o baka hanggang ngayon mayroon pa yan So paki bigyan ng uh, datos ang committee ito Gusto natin tulungan eh yes please uh, yes, yes Mr. Sorry. Chair we will oh. provide the uh, Sige maraming salamat Because we want to help out also customs on how to surveillance and protect uh, our borders from from the entry of these contrabands, no we want to help them out because I, I, what i see mr chair based on the testimony of mark taguba we're dealing with transnational crimes eh, yeah. in drugs transnational to hindi lang ito ano nagkukuha lang sila na mga partners nila dito sa pilipinas uh, para lang maipasok yung kanilang shipment we're talking about how many tons of shabu diba? it's so uh, it's so shocking to me mr chair uh, and it's mind-boggling Because the time that 6.7 tons, tons of Shabu was Philippines, was declared a war against drugs. So parang napaka-ironic kung kailan pinapatay yung mga tao sa daan, tsaka pumasok yung alaking tonelada ng Shabu. So we are looking at transnational crimes here, Mr. Chair. So we want to help out also customs, our partner agency, Okay. Customs. Uh, for my last uh, I think my last uh, two questions lang po, Mr. Chair. Okay, last two questions Mark, One year kang nag ano, no no nagnegosyo. I mean, sabi mo 2017-2018, 'di ba? Yes po. Yeah. Okay. So, ibig sabihin, sa palagi mo ba itong Davao group na na ba sila matagal na? Before your entry? Wala po akong Okay, wala personal idea. Knowledge, so, Maybe yeah. I'll ask Jimmy Guban. Jimmy, narinig mo naman yung testimony ni Ano no? Yes, Yung mga sagot ni Mark Taguba. By the way, Yes, Your honor. Magkakilala ba kayo ni Mark before itong mga kasong ito at yung nangyari? ah uh, yes, Your Honor. Magkakilala na kayo? Yes, Your Honor. Pero have you ever done, uh, I mean, business or transaction together? No, Nakikita ko siya, Your Honor, sa office ng CIIS eh. Oh, pero hindi Then, mo siya hindi mo siya kilala like personal na pare may papasok or ano? Wala, ah, wala kaming usapan po na ganyan kasi yung tatay okay. niya used to be a former customs, Your Honor. Okay, so ano yung masasabi mo mo dun sa ano? Sinasabi niyang Davao Group? That is correct, Your Honor, from the start of 2016. In fact, even yung positioning sa Bureau nang gagaling sa Davao Group. Okay. So, kaya si Mark ay nag enroll sa Davao Group para ma mabilis ang facilitation ng kargamento nila. So, yung 40,000 na sinasabi niya, yun yung may resibo lang na pumapasok sa customs. Maybe 10,000 or 15,000 sa shipping line. Then the rest of that, ay doon na yun sa grupo ng Davao Group. Okay. So regardless na po yun, kung anong klaseng kargamento ang papasok, which is kaya nag-proliferate ang illegal drugs, uh, illegal, pati na ho, agricultural products, ang dami po noon. Kasi wala, hindi ho kontrolado ng custom officials ang Bureau of Customs. It's the Dabo group that, is, uh, that was controlling during that time. Mm -hmm. Okay. If, yeah, Congressman, yes, yes, yes. I, I saw Major Kaskolan nodding his head there. Eh. Does that mean that you are confirming what Jimmy Guban is saying? Uh, yes, Your Honor. So, alam nyo, yung ganung uh, sistema sa o kalakaran sa loob ng customs? Sir, it has always been the system, Your Honor. Okay. Would you be able to name people who are behind these kinds of system? Uh, uh, so, uh, unfortunately, Your Honor, I've been assigned to the Port of Iloilo for seven years before I was transferred just this October 2024. Uh, other than that, Your Honor, uh, the happenings during those times, 2016 to present, I do not have much knowledge, but I can get only information through the grapevine. Uh, so, it's grapevine information I, lang. Pero do sa post mo sa Iloilo? Yes, Your Honor. Is this happening? No, Your Honor, because the port of Iloilo only just recently had containerized shipments. So, before that time, only bulk shipments were, were brought to Iloilo. Bulk shipments meaning wala sa kundi containerized? Yes, Your Honor. So, hindi pwedeng itago? Ibig sabihin, makikita wala, mo kung wala, yan ay bigas, bigas. Yes, Your Honor. So, iba talaga yung nasa loob ng container? Yes, Your Honor. So, ngayon containerized? ang shipments dumadating diyan Yes Your Honor. Are you now with the Manila port or in the still in Iloilo I'm now with I'm the I'm now the executive officer of the customs port officer. Oh okay sige. Please For my last question, okay uh, so Mr. Chair uh oh, Congressman Abante alam ko na marami ring kareng alam so are you willing to uh, talk to us in an executive session to tell us everything that you know Uh, I will try my best to answer all your questions, Your Honor. Thank you. Please proceed yeah, last for you, your last question. For my last uh, question, I believe uh, Mr. Guban, uh, maski yung mga maski hindi to ata uh kinuento or uh, sinabi ni Mark as a form of uh, responses sa aming mga membro ng committee. Alam mo na may kalakaran na to, tama po ba yung Davao group? Alam mo Yes, Your Honor. Okay, even without his testimony or without his uh, answers, you already know that there is a group called Davao Group operating within customs. Uh, yes, Your Honor. Okay, sige. So, Mr. Chair, for my last uh, maybe, Mark Taguba, do you still stand uh, your position that you have no idea whatsoever na itong shipment na inarrange niyo ni Mr. Kenneth Ong na galing kay Hong something yung ano, tapos kumuha ka lang ng ng local uh, consignee ay may lamang droga do you still stand with that wala po Sir, kami alam wala sa, kang kaalam alam okay so mr chair um for my final manifestation mr chair i would like to manifest i guess no that the testimony of mr taguba is in fact corroborated by mr guban no kasi alam niya eh maski hindi niya na ano in fact before we invited mark taguba Jimmy Guban already relayed to us portion of that kind of arrangement and uh, uh, what you call this, yung ganong klaseng uh, pagpapalakad. And then he also mentioned about certain names which appears to be names mentioned by Mr. Taguba. And yet they don't know each other. They know maybe sometimes nakikita sila but they are not type of persons na friends or nagkaroon ng negosyo. So, Mr. Speaker, the fact that they... Not that close, and they haven't done any business together, you know, as a tracker who's doing business in customs, as a former head of the intelligence uh, uh, division in the customs, makes Mr. Chair, to my knowledge, not my understanding. It makes their testimony testimony more believable, because there's no reason for one of them to, uh, to lie for the benefit of the other. Nineman naman benefit Mr. Che Mr. Guban. kung magkukorabore. So I think, Mr. Chair, it, it's a, it's a, it's a, like, um, it's a, it's a cloth, it's a, parang ano, yung sinasabi po nila sa English na, Um, cut from the same cloth kung titingnan natin yung storya nila. So it makes it believable, Mr. Chair, because there's no point for either Jimmy Guban or Mark Taguba to lie to benefit either of the two, Mr. Chair. So, uh, Mr. Chair, uh, para sa akin po, uh, we need to, apart from apart from looking at the real uh, scenario, who are the culpable persons involved in this kind of transaction, particularly the case of mr. guban and mr. taguba. i think i'm confident, mr. chair, no, i'm just saying this, that under the current leadership of uh, our commissioner right now, and with all of this information coming out, this committee, mr. chair, this committee can help out, and i believe they are the current leadership of the customs is really committed to really reform the bureau of customs and really strengthen our borders from ever from protecting our streets from the entry of contrabands, and we do have confidence in the bureau of customs already. and we do not want to help you out okay so yun po, uh, that's what were my last uh, manifestation maraming maraming salamat Mr. Chair maraming salamat uh, Mark maraming salamat uh, Jimmy Okay, thank you, Congressman Adiong. Adyong. The next interpellate is Congressman Paolo Ortega. You have 10 minutes. Thank you, Mr. Chair. Um, I'll make it a little short. Because most of the questions have already been asked to um, Sir Taguba. Um, itong tanong po na to, pwede pong sagutin ni, ni Sir Mark at ni Sir Jimmy kahit magkasunod po. Uh, masasabi niyo po ba na nung time na yon yung Davao Group ang pinakamainit na grupo, kumbaga sila yung pinakamagandang grupo na maging part ng negosyo o maging katrabaho noon time na yun. Yes po your honor. Yes. Ikaw Sir Jimmy, ano sa ano masasabi mo dun sa time? Uh, yes po your honor. Kumbaga it is the hottest uh, uh, item in the menu, parang ganun no. Yes, your honor, from the start after the outtaking taking from Malacanang, Ganun po ang costume Maraming salamat. Um, balikan ko lang, no, Mark, kasi na, na mention nyo mo na kanina from the questions uh, posted by our honorable colleagues, our members. Um, itong Davao Group na to na kasama po si Tita Nani, Jojo Bacod, um, Congressman Pulong Duterte, and uh, different uh, actors. Masasabi mo ito yung composition ng Davao Group, Mark? Yes po, Your yung... Sino masasabi mo na head o leader ng Davao Group na to? Well, tingin ko po si Paolo Duterte. po. Yan po ba yung common knowledge po sa inyong pinagtatrabahuan dati? Yes po yun. Normal na napag-uusapan, na ba? Uh, parang it's passed around, hindi po, hindi po walang alanganin, wala pong masasabi na hindi kayo sigurado? Yes po, Your Honor. Um with that Mr. Chair I I will end my short interpolation, but uh, I'll add a brief manifestation kasi na shock po ako dun sa sinabi ni ni Mr. Jimmy Guban and I'd like to has ask him uh, kung pwede niya pong ulitin since sabi niya po kasi since time immemorial uh nangyayari na po lahat ng mga to not only with the, with our problems with drugs pero po nasabi niya po yung tungkol sa ating sa uh, bigas or sa agricultural products. Sama po ba, Sir Jimmy? ah uh, yes po, Your Honor. So, Mr. Chair, siguro yung knowledge po na nalalaman ni Sir Jimmy tungkol po dito, not only with drugs, but not only with what we're tackling now, pati po dun sa bigas, eh, will be a vital source of information po. Lalo po sa ating kintakom, uh, Mr. Chair, so I would like to manifest na we, <laughs> We should consider na adding as a resource person sa Kintacom si si Mr. Jimmy Guban. Again, thank you Mr. Chair for the time. Okay, thank you uh, Congressman uh, Ortega for Mr. that short Mr. Chair. interpretation. Yes, Congressman Bante. If I can just advise uh, Mark Taguba no? uh, you want to be a legitimate businessman, correct? Yes, po. Eh, 'wag na mag ano ng mga illegal pang kontrabando para hindi mo na kontakin pa yung Davao Group. Di ba? Yes po mo yung sarili mo. Yun ang unang-unang -unan dapat mong gawin. Oh. Yes po At uh, then, I would like to ask Mr. Chair if uh, we can ask Mr. Tagupa to submit to us his personal ledger. ah uh, na, Doon nakalista yung mga pinagbigyan mo ng pera at kung sino-sino. Yes po Meron ka bang uh, notebook o listahan? ahanapin ah, ko pa po yun matagal na po kasi itong taon na nakalipas sige para i ka ito nakita mo sabit mo dito sa committee yes po yun. okay so before the next interpellator mr chair uh, if i may if i may uh, i'll just ask a few questions kay ano kay Jimmy Guban Jimmy uh yung bang Henry Tan na nabanggit mo kanina isa siya, siya sa kagaya ni ni Mark Taguba na player sa customs. When I say player sa customs, siya ang nagpa-facilitate ng mga importation. Financier, Your Honor. Financier? Binibigay. Katulad po yon kay Mark. Si Mark, merong Chinese na kausap, binibigay sa kanya. So si Mr. Henry Tan, isa rin ganun. So, alimbawa, uh, kagaya nung nabanggit kanina no, uh, ni Mark, yung bang si Hong Fei ay kakilala mo? Hindi po, Your Honor. So, paano siya, paano siya naging kliyente mo? Si Kenneth Dong po kasi ang kliyente ko eh. So, ah, sige. So, bali, ang middleman ay si Kenneth Dong. Yes. And then, itong si Henry Tan, ay ganun din ang uh, kanyang partisipasyon. Apo, Your Honor. Ah, parang sila yung naghahanap na mag import dahil meron silang kakilala sa loob ng customs para maipalabas yung mga importation na ito. Uh, yes, your Honor. marami silang consignees, the same with mark. Okay. okay. Meron tatlo, lima. Then yung mga shipper from the port of origin, sila ang nagma-manage So, if ako kung i share ko kay Mark, yung shipper dapat noon ay makuha nila para pag galing sa port of loading, port of origin, malalaman kung sino yung mga incorporator din noon. Okay. Then malalaman po natin kung sino ang nag-load pero posible rin, no? Posible rin na yung mga incorporator ay eh, fictitious. Hindi totoo. Yes, Your Honor. Ganun po ang ginagawa. Most common po ang Chinese businessman. Kaya ayaw nila dito magkaroon ng sariling consignee. Hmm. Kasi karamihan doon may violation eh. Dahil karamihan po noon, in Prince product po paggaling China. Ipa, okay. karamihan po ng importation ay bawal. I think if I'm not mistaken, nang umatin ako ng seminar, around the world that is 80%. pagkagaling sa China ay eh dapat niya nasa red lahat. To include agricultural products. So eh, dapat uh, is that a customs policy? Yan ba ay uh, policy attorney Buko na lahat ng ng importation na galing ng China ay eh dapat nasa red lane? Not necessarily your honor. So ano yung mga maaaring uh, hindi mapasok sa red lane na galing China na importation? I'm not Uh, certain, Your Honor. So, de, how would you now classify any importation coming from from China na may pasok sa red lane? So, si Attorney Buko muna, anong, nga, uh, di ba, kasi merong classification, di ba? So, normally, kapag ang importation, ang goods ay galing ng China, ay red lane kagad yan. Tama? Ngayon, unless accredited at merong magandang track record yung nag import yun lang siguro ang pwede maging green lane. Tama? Uh, green or yellow, your... Green or yellow, no? Pag yellow, may inspection. Pag green, walang, uh, walang inspection. Tama? So, tama ba yun, Jimmy? Your Honor, medyo okay po. Tama po yun. ah uh, yung intelligence group po ng Bureau of Customs, under po niya yung Risk Management Office. Well, yung selectivity ay under din po noon. Yan yung lima. May super green lane pa nga po eh. Din green, then yellow, then red. Uh, lima super po green yun. lane? Yes, Your Honor. Is that part of the classification under the policy of the Bureau of Customs? Yes, Your Honor. There is such a super green lane. A for... uh, super green, green, yellow, and then red. Okay, sige. Thank you. Tapos, uh... yes, Your Honor. The, ang nag-classify po niyan under the Rex Management Office. So may hippie po yun under ngayon ng, if I'm not mistaken, under po yan ng... Deputy Commissioner for Intelligence. So, This is where intelligence, kung gaano po ka importante, Kaya nga ako, yung source ko po ng intelligence, is not from the Philippines. It is always my source from abroad. So, ibig, mong, baka, si ay, sorry po. So, ibig mong sabihin na uh, yung intelligence data, ayan ang basihan para kung ilalagay sa red, yellow, green, or super green. Yes po, Your Honor. Ah, sige. Di, malinaw na kasi hindi hindi pamilyar sa amin yung sa akin no personally yung color coding na yan That is why your honor there is profiling there was profiling ever since eh Nailagay na yan dyan. So all shipments na dumarating sa yes, atin honor. may profiling kayo Yes your honor supposed to be gagawin kung hindi po nabubulag yung manager na nanood doon so, kahit na ito ay isang importation ng isang legitimate company rito may profiling yes, pa rin Yes your honor kayo? complete po kaya nga po na determine according to the World customs organization kaya po pag mga international companies nandoon po yung super green lane according to the World Customs Organization. Kasi yan po ay proven mm -hmm. na talagang malinis, malinaw ang mga kargaminto. Okay, so sure. nagkakaroon po ng green, ng yellow, ng red, dahil po yung dahil sa profiling, mm -hmm. nalalaman po natin yung sa so mga partner natin abroad na itong kargamento na to, nag-iipit, so, lalo na po pag China. Ah, Nag-schooling po ako ng ilan, pero apalagi ang target ang China. Eh. Kasi nga, nandoon karamihan, 80% halos ang produkto nun ay gaya-gaya. So yun po ang inaano sayo IPO. Fake. Ng fake, ITO, your gaya, gaya, fake. So, fake your honor. Okay. So kaya po kalamita diyan talaga, karamihan diyan ay nandoon sa red, yellow. Palaging may examination yan, may X-ray. Then pagdating po doon sa valuation, inaayos din po 'yun kasi marami po doon ang karamihan talaga ay mali ang deklarasyon. ni hmm. ba uh, bago naman parating dito, doon sa port of origin, may mga dokumentong ina-advance papunta rito, correct? Uh, Atty. Buko? Yes, Your Honor. And what do you call this document? Uh, ano, Your Honor, uh, those are the shipping documents such as the uh, inward foreign manifest, the uh, bill of lading, the, okay. the invoice. Okay. And in that bill of lading and forward manifest, nandiyan naka-identify kung ano yung mga yan? Yes, Your Honor. The importer, the description of the goods, the quantity, the weight, etc. E even the value of the goods? Yes, Your Honor. Okay. Now kay Mark Taguba. Mark, yung pinasilitate mo yung container na yan na naglalaman ng uh, magnetic lifter, tama? Ay ah, magnetic lifter. Ano ba yung nasa, laman ng container na pinasilitate mo? May cylinder. Po. yung cylinders, no? Na naglalaman ng shabu. Wala. Anong, anong declaration? Anong nasa bill of lading? Ayun nga po. Ang lang po doon. Hindi ako nagkakalagay. Thank you for watching. Please don't forget to comment, share, like, and subscribe to Penis Bolita Now. Until the next video.